Ayan, magandang araw sa lahat at maraming salamat sa panonood dito sa ating channel. Ang plano ko ngayong araw ay mag-solo bike camp sa Langka, Palayan City. Sa kabuuan, kailangan natin pumadyak ng 65.02 kilometers balikan. Time check tayo, 1:40 ng hapon. Medyo late yung labas natin kasi may kinailangan pa tayong tapusin na trabaho. Nandito na tayo ngayon sa Eduardo L. Hoson Memorial College. Ito na yung Kapitolyo ng Nueva Ecija. Siya nga pala, kung pupunta tayo sa bike camp, tiyakin natin na tayo ay handa physically, emotionally at financially. Although sa biyahe na ito, ang magagastos ko lang ay 90 pesos. Ang aking mga dalang pagkain ay 2 fresh egg, 2 itlog na pula, 2 noodles at bigas. Actually, ang bike camp ay hindi naman talaga magastos. Ang problema ay yung demand ng tao. Kapag mataas ang demand, mataas ang gastos. Noong hindi pa nagagawa ang tulay, ang daan ng tao ay yung daan sa baba. Kapag bumabahay, dumadaan sila sa hanging bridge. Ngayon, yung hanging bridge ay hindi na dinadaanan simula noong nagawa na yung tulay. Ito yung lumang daan papunta sa Barangay Langka. Nandito na tayo ngayon sa Barangay Langka, dito tayo magka-camp. Masarap nga pala mag-camp dito kasi merong signal. Marami ang tumatambay dito para makasagap ng signal.